Kinakabahan ka ba? Opo, talaga. Yo, what's up? Yes, this is Lord Mark of Ink Factory. Yan guys, so meron po tayong ipapakita ngayon. Another laser tattoo removal session. So this time guys, 4 na tattoo po ang kanyang ipapatanggal. And kinuha niya po yung package deal namin. So magiging unlimited na po yung kanyang session, okay? Then, yun, all the way from Cabanatuan po ang ating client. So, standby po, ipapakita natin sa inyo yung video. Again, before po natin ipakita yung video, please hit like and subscribe, and of course, click the bell button para magkaroon po kayong notifications pag meron po tayong bagong mga session like tattoo, laser tattoo removal, piercing, ganyan. Okay, so mga iba-iba pang content na pwede natin gawin, okay? So guys, please watch this. Okay ka? Hello. Ayan, so guys, ito po si Glenn, one of our clients na all the way from Cabanatuan, tama? Cabanatuan. Okay, so nakita lang po niya yung advertisement namin sa YouTube, yung video natin. So, ito na siya. Ayan, so pakikita ko lang ngayon yung mga ano niya, yung mga tattoos niya, yung i-remove natin. Ayan. Kinakabahan ka ba? Opo, talaga. Oh no! Yung sa likod. Alright, so yun. As you can see, yan, 3 po yung kanyang tattoo na aasikasuhin natin ngayon using our tattoo, laser tattoo machine. I mean tattoo removal machine. Sa mga nagtatanong po kung anong machine yan, yan, it's YAG. We call it YAG, laser tattoo removal machine. So hindi po siya yung net seal, hindi siya yung maliit lang na ano. It's the kumbaga real deal po tayo dito. Okay, so panoorin nyo guys kung paano natin ito ipoprocess, okay? See you later. Break muna kami guys. So ayun nga, so, tapos na natin yung first tattoo. So yun po yung yung frosting stage.
So, mamaya-mayang konti magkakaroon na ng konting mga blistering yan. So, by that time, yun na yung dapat nating alagaan. Okay? Oh. Shoutout pala sa mga nanonood ngayon. Yan, sa ating 6,000 viewers. 6,000 viewers. Ayan. So, magbe-break muna tayo, guys, ha? Bago tayo mag-continue sa next step. So, we're back. So, yan. Pakita ko lang, ha? Ayan. Ayan na po siya, guys. So, ito po yung frosting stage niya. So, maybe after like 5 minutes to 10, magkakaroon na yan ng blistering. So, yun na po yung ano, yun na yung dapat niyang alagaan. Magbe-blistering na siya. So, anong nararamdaman mo so far? Start na natin yung yung session. So, yan. Ito naman. Ito bonus na to, bonus. Nawawala ko. So next, wala nga eh. Ito naman yung... Ito yung lagi siya. Nagkasabay na ano, chicken steak. Ano kasi kung gano'n mag-vlog? Kailangan mo lang mga review kasi sa mga nilalaman rin natin. Tapos hindi sa malagsa. Hindi mo na pwede ka tayo na malagsa.
guys, nandun na tayo sa first, tapos na tayo sa first tattoo niya. Doon sa arrow, second tattoo, and then itong third tattoo. Yan. So, yun namang last tattoo. Tama, no? Last tattoo yan. So, balikan namin. Yan. Sige na. Yan na, ha? Ating 4 tattoo sessions. So again, yan, ito yung first natin. Ito po yung tribal tattoo. Ito yung nauna nating binura. Medyo tansya ko dito, mag-aabutin dito ng mga 6 to 8 sessions. Kasi ano po siya, color packing siya. So very dark yung tattoo. At ilang ano po lang, 4 years old pa lang yung tattoo natin. Kaya makikita nyo, sobrang dark yan nung nag-umpisa tayo. Okay? So then, this is the second tattoo. Yung arrow. Ito naman eh, mga abutin lang ito ng 3 to 4 sessions. So baka mas maaga pa. Okay? And then this one, puro lining naman ito. So tansya natin mga 3 to 5 sessions, matatanggal na ito. Okay, yan yung kanyang third tattoo. At ito, meron pang isa sa likod. Yan. Ito naman is pointillism. So matatansya natin mga around 3 to 5 sessions lang din ito. Okay? So matatagalan lang yung tribal tattoo. Okay? So, ayan. So babalik na lang si Sir Glenn. Tama? Yeah, babalik si Sir Glenn mga 3 to 4 weeks from now. Okay, si Sir Glenn po pala is, by the way, is all the way from Cabanatuan. So, hi po sa lahat ng mga taga-Cabanatuan dyan. I remember one time, tumutugtog ako noon sa sa Paddy's Point, sa NE. Yun, pero tagal na nun. pag nagbaba sa may lapas, na one time, nagano kami, nagtugtog kami doon, tapos biglang nagbaha sa lapas. Hindi kami makauwi. Grande. Ayan. So ngayon na medyo tumas naman na yata yung bridge niya. Okay. So si Sir Glenn pala guys, nakilala lang natin sa din, sa YouTube. Bali sa comment section. Nag-comment lang siya doon sa isang video na regarding din sa laser tattoo removal. Okay. So ito ngayon siya, live na live. Survivor. Natapos din. May masasabi ka, anong naramdaman mo? Masakit daw. Mas masakit pa doon sa sa iwan ka ng mahal mo. Kaya naman, kumaga siya, tolerable naman. In fact, yan nga, nag-survive na siya. 4 na tattoo yun guys 4 tattoos kaagad. In one go. Yung iba, ewan, maliit lang kinakabahan pa. Okay? So that's it guys. Kung meron kayong mga katanungan regarding sa laser tattoo removal, mag-comment lang po kayo below, and then I'll make sure na iwanan ko rin yung Facebook link ko, yung personal Facebook account ko po, at yung link din ng page natin, okay? Yung Ink Factory. Okay? So, yun. So, maraming salamat Sir Glenn. At talagang nag-visit pa siya dito sa Tarlac. And okay, sa lahat po ng mga gustong mag-inquire, again, comment lang po. Now, again, my name is Lord Mark of Ink Factory.
Maraming salamat po for watching, and please don't forget to like this video and write a comment. Okay, and please subscribe, and don't forget to click the bell button. Okay, para magkaroon po kayo ng notification every time na meron tayong mga videos or mga content. Okay, again guys, thank you very much. Bye.